Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito ulit kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, programa at serbisyong Salud Bicolnon na hatid ng DOH Bicol. Ang programang ito ay hatid mismo sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Kami ay inyong mga kasama tuwing Huwebes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako si Denise ng DOH Bicol CMU. At ako naman po si Carla ng DOH Bicol Communications Management Unit. Kasama din po natin sa technical side si Mr. Jomar Sasaliano at si Mr. Kenneth Paul Dado. Tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. Siyempre, ibabahagi din natin ang latest na balita tungkol sa kalusugan. Makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point Health Action Agenda. Ayan, so good morning ulit, Ate Carl. Good morning sa'yo din. Yes, so for our 12th episode, hindi lang pala siya 12th episode, it's the last episode of the semester. Yes. So talagang hindi naman sa farewell, but siguro mas paiigtingin pa natin ang ating mga usapin patungkol sa ating health programs. And for our 12th episode, i-feature natin for the first time itong ating celebration on the illicit or yung tinatawag nating drug abuse prevention. Yes. Oo. And sa kagawaran ng kalusugan, katuwang ang ating mga treatment and rehabilitation centers, mas ina-advocate natin yung compassionate care, patient-centered care, para mabawasan na rin ang stigma para sa mga PWUDs or yung mga people who use drugs. Yes. So, yun actually talaga, we have to erase or end the stigma para mas marami pong, syempre ma-normalize natin yung check-up, so yung rehab, para talaga yung, and also yung after the rehab, yung tinatawag kasi silang graduates. Kapag after the rehab, yung continuum of care is tuloy-tuloy pa rin. Alright, so, bago po ang ating chikahan, dumako muna tayo sa mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. Mga alkalde sa Pilipinas nagtipon sa PMNP National Mayors Forum upang patuloy na paigtingin ang mga programa sa nutrisyon. Mga munisipalidad sa Camarines Sur at Catanduanes pinarangalan sa PMNP MAPA. DOH Bicol inilunsad ang Healthy Aging Manual para sa mas maayos na serbisyo sa mga senior citizen. DOH Bicol pinalakas ang kampanya kontra tobacco at vape, nakiisa sa First Legazpi Smoke-Free Congress. Para naman sa mga detalye ng balita. Upang mas paigtingin ang mga programa sa nutrisyon, nagtipon ang mga alkalde at ang ilang leader mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas sa ginanap na Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project Mayors Forum nitong June 9 to 10, 2026 sa Quezon City, Manila. Kaugnay ito ng patuloy na pagpapatupad ng PMNP na layong labanan ang malnutrisyon at stunting sa bansa. Ang PMNP ay pambansang programa ng gobyerno kung saan ipinatutupad nito ang mga nutrition-sensitive at nutrition-specific interventions
sa mga vulnerableng lugar sa pamamagitan ng pagpapabuti ng mga supply ng malinis na tubig, sanitasyon, at maayos na early childhood care and development facilities. Sentro din ng proyektong ito ang pagtitiyak na direktang naibibigay ang mga serbisyong pangkalusugan sa mga komunidad tulad ng bakuna, suplementong bitamina at tamang pagpapasuso. Bilang suporta sa programa at upang palakasin ang kolaborasyon sa mga lokal na pamahalaan sa Bicol, personal na dumalo sa naturang aktibidad si OIC Regional Director Dr. Rosa Maria B. Rempilio, kasama ang OIC Assistant Regional Director na si Dr. Ray J. Millena. Ayon kay Municipal Mayor Glenda V. Aguilar ng Caramoran, Catanduanes, ang tagumpay ng PMNP ay nakasalalay sa dedikasyon at malasakit para sa mga nasasakupan. Dagdag pa niya na ito ang nagtulak sa kanila na gabayan ang mga magulang at komunidad patungo sa wastong nutrisyon at kalusugan. Naging pagkakataon din ito ang pagtitipon na ito upang bigyan ng plataporma ang mga local chief executives upang talakayin ang mga nakaabang na plano at lokal na ordinansya upang mas mapabuti ang antas ng nutrisyon sa kani-kanilang probinsya. Usaping PMNP pa rin po tayo. Tinanggap ng iba't ibang bayan mula sa probinsya ng Camarines Sur at Catanduanes ang Municipal Alagang Pilipinas Awards o MAPA mula sa Kagawaran ng Kalusugan. Sa pangunguna ni DOH Undersecretary Gloria J. Balboa, na siyang Project Team Leader ng Philippine Multisectoral Nutrition Project National Project Management Office, iginawad ang parangal na ito noong June 10, 2026 sa Philippine Multisectoral Nutrition Project Forum sa Quezon City bilang pagkilala sa mahusay, makabagong pamumuno at epektibong pagpapatupad ng mga hakbang laban sa malnutrisyon at pamamahala sa kabuuang kalusugan ng mga lokal na pamahalaan sa kanilang komunidad. Mula sa 60 regional sites at 235 national sites, inuwi ng 5 munisipalidad mula sa Bicol ang ilan sa mga matataas na parangal sa PMNP. Mula sa probinsya ng Camarines Sur, kinilala ang Nabua bilang Champion for Procurement Management, ang Libmanan bilang First Runner-Up sa Grievance Functionality, First Runner-Up sa Nutrition Governance naman ang Pamplona, samantalang tinanggap naman ng bayan ng Gainza ang first runner-up sa kategoryang Social and Behavior Change na pinangalawahan ng Higmoto Catanduanes. Pagbibigay diin ng DOH na ang PMNP MAPA ay hindi lamang prestihiyosong parangal, ngunit patunay ng lakas ng nagkakaisang adhikain at aktibong pakikilahok ng komunidad upang matiyak ang mas malusog na kinabukasan ng bawat Pilipino. Para naman sa kalusugan ng ating mga senior citizens, patuloy na pinalalakas ng DOH Bicol ang advokasya nito para sa kalusugan ng senior citizens sa paglunsad ng Healthy Aging Local Implementors Manual noong June 9 to 10, 2026 sa Legazpi City. Nakaangkla ito sa Health and Wellness Program for Senior Citizens ng DOH na naglalayong isulong ang aktibo, malusog at marangal na pamumuhay para sa mga nakatatanda sa pamamagitan ng mga libreng serbisyong medikal, maagang pagpapasuri at pangmatagalang pangangalaga. Dinaluhan ito ng mga DOH hospitals, local health offices at health leaders sa rehiyon kabilang ang lokal na pamahalaan at City Health Office ng Legazpi, Bicol Regional Hospital and Medical Center, Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center, at ang lokal na pamahalaan ng Magallanes, Sorsogon. Sumailalim ang mga kalahok sa masusing pagsasanay alinsunod sa 4 na pangunahing estratehiya ng kagawaran: ang health promotion, disease prevention, curative at long-term care. Nakatutok ang mga talakayan sa healthy aging principles, age-friendly healthcare systems, at mga estratehiyang makatutulong sa pagpapatibay ng lokal na polisiya at programa ng bawat LGU. Sa kabuuan, layo ng aktibidad na palakasin ang kapasidad ng lokal na pamahalaan
at mga katuwang na ahensya upang siguruhin ang marangal, malusog at ligtas na pamumuhay ng ating mga senior citizens. Para sa balitang tobacco prevention and control naman po, upang higit na paigtingin ang kampanya laban sa tobacco at vape, nakiisa ang Kagawaran ng Kalusugan Bicol sa kauna-unahang Legazpi City Smoke-Free Congress ng City Health Office na ginanap noong June 17 sa Legazpi City Expo Center. Pinulong nito ang mga opisyal ng Sangguniang Kabataan, mga komitiba ng kalusugan sa barangay, smoke-free enforcers, barangay health workers at mga human resource for health. Bilang hakbang upang wakasan ang paglaganap ng naturang bisyo, patuloy na isinusulong ng DOH Bicol ang pagpapataas ng kamalayan ng publiko sa masamang dulot ng sigarilyo at vape, kasabay ng mahigpit na regulasyon sa paggamit ng mga produktong ito. Sa pahayag ni Ms. Maria Cristina S. Rico, ang Chief Administrative Officer ng DOH Bicol Management Support Division, isa sa mga pangunahing interbensyon ng ahensya ay ang Smoking Cessation Program. Sa pakikipagtulungan sa mga lokal na health center, ginagabayan nito ang mga pasyente sa tamang proseso ng paghinto sa paninigarilyo o paggamit ng vape. Layunin din ng programa na pigilan ang mga kabataan sa pagkalulong sa bisyong ito at protektahan ang publiko mula sa second-hand smoke, dagdag ni Ms. Rico. Bukod dito, pinalalawak din ng Kagawaran ang Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Intervention or PhilPEN Risk Assessment para sa maagang pagtuklas at pamamahala sa mga karamdaman sa baga. Formal ding nanumpa ang mga dumalo sa aktibidad bilang mga bagong smoke-free enforcers. Kasunod nito, lumagda sila sa commitment wall bilang simbolo ng pinagsama-samang dedikasyon sa pagbuksa sa epidemya ng vape at sigarilyo. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng DOH Bicol sa lokal na pamahalaan upang palakasin ang pagpapatupad ng mga ordinansa, partikular sa mga pampublikong pasilidad at mga lugar na malapit sa paaralan. Hinihikayat din ang publiko na ugaliin ang malusog na pamumuhay upang maiwasan ang malubhang karamdaman o pangmatagalang kapansanan. At yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol CHD Communications Management Unit. Para sa ika-12 episode ng Chikahang Pangkalusugan, isang seryoso at critical na health issue ang atin namang pag-uusapan. Bukas, June 26, ay International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Bilang pag-obserba nito, nais natin itaas ang kamalayan ng publiko sa malubhang problemang dulot ng illegal na droga sa lipunan, tuldukan ang stigma, at palakasin ang preventive at promotive mechanism sa tulong ng ating healthcare providers at partners. At gusto na rin po natin na palakasin ang pandaigdigang kooperasyon upang makabuo tayo ng komunidad na malayo sa pang-aabuso sa droga. Kaya po makakasama natin sa panayam na ito ang Nurse 5 at Regional Program Manager ng DOH Bicol CHD na si Ms. Windalyn G. Baluis sa pagbabalik po ng Chikahang Pangkalusugan. At antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs,
or editable assets. Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Welcome to DOH On Demand, your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOH On Demand 25 or scan the QR code provided. Magandang araw mga kachika! Ayan, so for today's episode, ayan, nandito na po tayo sa episode 12 of Chikahang Pangkalusugan. So, for today's episode is actually a very special and timely topic since this has not been discussed yet before sa ating radio program. So, for today's topic, we will be discussing drug abuse prevention. Ayan. So, napaka-critical na topic po ito dahil this month of June, actually June 26, is the International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. So, we are celebrating or we are observing, syempre, yung mga measures natin. Syempre, hindi lang po tayo sa DOH ang involved po dito. So, this is a multi-sectoral talagang ang pagtutulungan upang masugpo natin itong tinatawag nating drug abuse, and hindi lang yun yung ating tinatawag na drug addiction. Ayan. So for today's episode, syempre, makakasama po natin ang isang health expert and of course yung ating regional program manager ng DOH Bicol CHD for our mental health and substance use program. Welcome po sa chikahan natin ulit, Ma'am Wendelin G. Baluis. Ma'am Wendy, good morning po. Ayan. Hello. Thank you so much again po. No? Yes. Once again, I'm back. At maraming salamat po sa pagbibigay ng panahon para pag-usapan po natin itong ating programa sa drugs. No? Yes po, ma'am. Since itong ating sineselebrate, ma'am, is very, kailangan din po natin tong, we have to shed light din po dito. Since, siguro natatakot tayong i-discuss kasi, sabing drugs, 'di ba? Parang ang negative nung term, 'di ba? So, ano po ba ito, ma'am, na sinasabi nating layunin itong ating mental health and substance use program? So, doon pa lang sa title ng program, inintegrate na natin si mental health. So, what does this mean po? Yes. Ang ating dangerous drug abuse prevention and treatment program, nakapaloob po kasi dito kung paano po tayo gumawa ng istruktura. Ibig sabihin, yung structured
or plano na base po sa tamang pangangailangan ng mga taong gumagamit ng droga. So, malaki pong usapin ito sapagkat hindi lang po programa yung pinag-uusapan po natin. Yes. Kasama po dito kung paano po tayo magbigay ng mga services, Yes. especially among persons who are using drugs. Yes po. Yes, mama, no? So, si DOH is very active, syempre, kasi si program natin on drug prevention is kasama po yan doon sa ating NCD or yung Opo. non-communicable diseases. So, syempre, it's a lifestyle, talaga, ma'am, siguro, lifestyle related siya kasi kailangan talaga mahubog yung ating healthy practices, healthy behaviors. Yes, so exactly, especially the behaviors. Yes, di ba, ma'am? So, tawag dito, it starts siguro sa family unit. So, how our parents raise us. So, ano yung siguro internal and external factors affecting Yes. itong mga, di ba, ma'am? Yung the way we interact. Yes. Siguro the way we see ourselves sa ibang tao. And siguro, etong drug abuse, paano po ba natin malalaman or ano yung mga physical signs, 'di ba, ma'am? Na masabi natin ay this person siguro needs help. So, Okay, oo. Okay, tamang-tama. Ano po ba? Pero Ano- bago yan, gusto ko munang i-connect kasi Yes. yung ating unang episode about promoting the mental health or lusog isip, na pag-usapan natin noon, natatandaan ko na yung coping mechanism, no? Yes. So that's the most important way on how we can safeguard our own mental health. Then part of that, kailangan healthy yung coping Yes. mechanism. So on the other hand, pagka halimbawa iba yung practices, iba yung kinagawian or yung coping ng isang tao Yes. o ng isang bata Yes. during the events or the stressful events, maaring uuwi siya sa paggamit ng droga. yes. Ayan. Yes. So, yun yung dinidiin na natin na at inuugnay natin na parte ng lusog isip, kailangan aware tayo kung ano po yung pamamaraan natin kung paano natin kino-cope up yung Yes. ating yung Yes, ating problema. So ngayon, pumapasok si drug use dahil po doon sa kanyang mga risk behaviors. Yung kanyang yung coping niya, no? Mga risky behaviors, ma'am. Yun. Kaya sa pamamagitan ng behaviors na yon na hindi makakatulong sa kanya, so maaring matempt siya, no? Yes. By the peers, yung peer pressure na tinatawag, or maybe yung iba na naku-curious lang, nag-umpisa sa isa, patikim-tikim muna, pero as you go on na feel yung epekto ng droga pansamantala, no? Yung Yes. unang yun, nasasarapan sila, pero hindi nila alam na meron palang hindi magandang epekto ang substance use. Yes, ma'am. So, tungkol po doon sa tanong na ano po ba yung mga sinyales? No? Yes, Ano opo. po ba yung mga sinyales ng isang taong gumagamit ng droga? Yes. In fact, ang unang-unang mapapansin dyan yung behavior ng isang tao. Opo. Kasi ang isang tao kasing gumagamit ng droga, naiiba na yung kanyang action, yung pag-uugali. Opo. No? Mapapansin natin dahil depende kasi yan kung ang substance disorder ay talagang severe na, may dependence na yan. Okay? So, ang Addiction dependence, na siya, yes. Ang dependence kasi kailangan ina-assess yan ng isang drug, yung ating dangerous drug examination physician, accredited yan. So, hindi siya basta-basta makikita sa tingin lang. No? So, meron tayong protocol diyan para makita. Pero babalikan ko po yung mga sinyales, maaring sa action niya, yung behavior niya, may mga nababago noon. Yes. For example, dati naman hindi siya masungit. Ngayon parang palaging irritable Opo, yung ulo niya. Yes, yung parang abrupt changes, di ba, Opo, ma'am? opo. Tapos minsan parang palagi siyang walang pera, yung ganun ba, no? Yes. Hingi ng hingi. So, that is part of the action or behavior. So, Yes. magtataka tayo, no? Especially, hindi naman siya ganong kagastador. Pero saan napupunta yung mga Yes. unexplained Unexplained, behaviors? yes, yes, yes.
kung saan. So, isa po yun sa mga maaari natin mapansin. Opo. At kung halimbawa estudyante naman, maaring makikita yan sa hindi na pagpapasok sa eskwelahan. Yes. Na? Palaging late, palaging kumbaga bumababa yung marka ng kanyang Grade. grado. So kailangan talagang tingnan, no? At I think these are the worst kumbaga implication. At maliban pa diyan, syempre may mga physical yan na makikita, pero ang unang-una talaga maepekto ito, no, sa ating behavior. Yes, ma'am. And meron pa po tayong gustong idiin, no, sapagkat maliban po sa behavior, nabanggit ko po kasi kanina na ang isang tao pong gumagamit ng droga, makikita po lang yan pagka ang isang ay isinumiti sa isang doktor para ma-assess siya. So may protocol po tayo dyan, yung tinatawag natin algorithm for the persons who are using yung flow chart ng isang yes po. yan. So yun ang sinusundan. Kaya ang unang-una pong tinitingnan dyan yung wrist. Yung wrist ng isang tao. The wrist. So Yes regardless, so may tool po dyan. So pagka yun yung mga yung mga tinatanong, may mga tanong yan. So pag nakita mo, pag na-assess yun ng isang service providers, ika-categorize yan. Ika-categorize yan into low, moderate, and severe. Now, opo, once that person categorized under the low risk, so okay lang yan kasi the service providers will recommend to undergo general intervention. So, Siguro. nakadepende po, ma'am, sa level of risk. Yes. Yung interventions na gagawin. Exactly. I see. Opo. Okay. So, ganun po yan. Opo, ma'am. So, Pero that's good, ma'am, kasi talagang professional na po yung tumitingin Opo, sa kanila. opo. But then again, lahat po ba ito, ma'am? Paano yung process niya? Lahat po ba, ma'am, ng mga individuals or may target lang po na siniscreen? Or kailangan po bang pumunta doon sa facility? Paano po, ma'am, yung process nun para Yes. masiguro na lahat Opo. nababantayan? Ang target po kasi natin under the mandates, no, CDOH po kasi minandahan na magbigay ng technical assistance or capacity to enhance the competency of our service providers to ensure that the service providers, the doctors or the nurses, has the competency to assess. Kasi after the assessment, syempre kailangan magbigay ng management. Yes. Ngayon, yes. Kung paano po yan ina-assess, may tatlong pintuan para sa madaling salita. Ang tatlong pintuan yun, maaring yung taong yun ay dinala ng isang pulis, no, ng PNP, dahil nasa listahan siya, Yes. no, ng barangay, no, at sinumiti sa kanya yung pangalan yon through PDEA or ng ano yan. So it has a basis, no, to refer that person. Categorically, the health service provider cannot just, no, easily pick up anybody, no, to assess. So kumbaga- hindi po ganun. Kumbaga, kadali. ma'am, may record na or Opo, may ginawa siyang misbehavior. Yes, oo. Na hindi naman may ginawa na misbehavior, kundi kailangan po na parang siya ay kasama doon sa listahan. I Okay. see. So, Nang yung listahan na minomonitor yun, po. may mga criteria kung bakit siya nakasama doon. So, may mga sinusundan ng mga criteria yan. So, we already mentioned about what are the physical signs. Ano ba yung mga signs ng isang taong maari pong gumagamit ng droga. Yes. At ang ating PDEA naman ay may kumbaga mandato na mag-conduct ng mga random drug testing sa community. Oh, yes. Okay. So, Opo. doon yung papasok. Kaya, kung titingnan po natin, medyo napaka-complex, no, ng pag-drug test na kaagad-agad kasi hindi ganun kadali, no? Yes. Yung paghihila ng isang tao para i-drug test Yes, because we want also to give an impression that every person has a human rights. Yes, Yung rights. So, yes. but then, because we have this advocacy, no, ini-strengthen natin na sana yung ating mga tao ay hindi malulong sa ganung klaseng bisyo sapagkat ito'y makakasama
sa kanilang kalusugan. So, sinisiguro natin ang bawat ahensya, yung mga key agencies are doing their strong advocacy and education. So, tatlo yun. So, na-mention ko na maaring dinadala yon sa rural health units ng ating mga partners na PNP in collaboration with the PDEA to submit for assessment. So, only during the assessment, we can assess that the person is really using drugs. Okay. So, by that time na ina-assess yung tao, so, as I mentioned, so we have a standard tool for that to assess the person, and then once it was already found out na low, so meron siyang kaakibat na intervention. So pag low lang yan, no risk, general intervention yan. Pag moderate risk, so kailangan na yan for the CBT, community treatment intervention. Papasok na dyan yung community-based drug rehabilitation. Rehab. So ngayon, sa severe naman, automatically kailangan dadalhin na po yan sa ating DOH accredited na DDE. DDE is Dangerous Drug Examination conducted by our accredited DOH doctors. So yung protocol na yan, kailangan nating sundin sapagkat nasa batas yan ng ating DDB or Dangerous Drug Board at minandahan ang DOH na kailangan lahat ng mga taong dinududahan o kaya nagkaroon ng positive na drug test na ginagawa o kinandak ng ating mga PDEA ay bigyan pa rin ng tamang proseso, no? So yung prosesong yun sa intervention, sa larangan ng intervention, si health po ang gumagawa. Okay. So, meron pa yan, susundan. May mga sistema pa po yan. Kaya, ganun po natin talaga ka-careful, no? Yes. Kung paano po natin ina-identify yung isang tao. Because only through assessment, we can already tag or name the person PWOODS. Kasi, pag dinala yan, hindi pa po yan PWOODS. That's a drug personality. So, once it was already assessed or conducted at the RHU, so, usually, ganun yung ginagawa natin. So, once na nakita nila na may risk, so yun na yan, PWOODS na sila. Kasi na-assess na person who use drugs. So, sa interview, sa tools, so magre-reflect na yun. So, what kinds of substance are really, so yun. I see. So, very meticulous po yung process na pinagdadaanan. Very meticulous po yun. Yes, and si PDEA as the enforcement agency din sila Kasi so they submit, they check, and then tayo naman sa clinical aspect, hindi lang sa clinical aspect, ma'am, di ba? So, we focus on dun sa proactive na talagang gusto din natin yung prevention. Opo, totoo po yan. Yung advocacy, di ba, ma'am? Opo. So, that is why, nabanggit nyo kanina is maraming harmful or negative effects po ang paggamit ng illegal na droga. So, yun, yung sinasabi niyo po kanina, ma'am, na hindi na nakakapasok si student, so di na siya absenteeism, and so difficulty focusing on tasks. Siguro sa family, hindi na rin sumasama sa mga family bondings, affairs, nawawala na ng gana sa mga usually hobbies niya, di ba? Or so, parang ang dami talaga, ma'am, nagagawa ng paggamit ng droga sa isip at sa buhay ng tao. So, totoo yan. How do we, dito sa program natin, ma'am, sa CHD, how do we intensify the advocacy campaign, mainly focusing on mental health? Kasi di ba in-integrate na natin siya sa pag-combat ng illicit drug use? Yes, opo. Napaka-challenging actually. That's a very good question. Yes. No? Because advocacy is a very powerful strategy na kailangan natin talagang as much as possible ma-intensify yung education among our targets, especially in the community, in the school, and not only that, in the workplaces. Yes. So, kasama yan. Yes. So, ngayon, ang ginagawa po natin, since ang DOH po ay namandahan na sinabi ng batas na, DOH, tingnan nyo nga kung talagang merong mga community-based drug rehabilitation program ang bawat LGU. Yes. So, tayo yon. Yes. So, ngayon, kung bakit ko po kinukwento ito, sapagkat
nakapasok po doon sa mga criteria na kailangan, yung requirement na kailangan ang bawat lokal ay matatag at gumagawa sila ng masigabong advokasya Yes. patungkol sa ating ano yan, pagbabawal na paggamit ng illegal drugs. So, Yes. kailangan may papakita silang mga ganong advocacy. Yes. But since this is a multi-sectoral, so kino-complement natin na ang advocacy ay hindi lang, kumbaga, trabaho Yes. ng DOH, kundi ito po ay responsibility o responsibilidad po ng bawat ahensya, no? Magmula po sa barangay, kasi meron tayong badak na tinatawag, yung Barangay Anti-Drug Council. No, yun yung badak. Actually, yun yung next question ko, ma'am. Kung may opo. council ba tayo na Meron, nagtitipon-tipon opo. lahat ng stakeholders? oo. Yun na po yun. Kabit-kabit po kasi yan, Kabit-kabit. ma'am. Opo. Ngayon, so, nilalagay doon kung ano yung papel nila. Yes. Ang papel nila doon, kailangan sa barangay pa lang, pinapalakas na nila yung pagtatanggol or advokasya ng pagbabawal ng ganitong mga klasing droga. Sapagkat, syempre, pagka merong ganong klasing ano yan, so, pag kulang ang impormasyon at Yes. edukasyon, mahirap din no, abutin yung mga tao para mabigyan itong tamang information na to. So, kasama po sila dyan. Yes. Kasama po yung ating mga municipal or yung MADAC na sinasabi. And the yes. MADAC, the council is comprised of a multi-sectoral key partners like like the DILG, the DSWD, the PNP, the schools. So marami yes, po 'yan. yes, ma'am. Opo. DepEd, no? Opo. So yan diyan po yung avenue. Ito po ay chini-chair ng ating local chief executives kapag minandahan na ang bawat munisipyo ay magkaroon o mag-organisa ng isang municipal anti-drug council. Okay, so ito na yung tinatawag na MADAC. At nakapaloob po doon na kailangan paigtingin yung advocacy. So, napaka-importante po talaga ng edukasyon at advocacy Yes. no, sa larangan ng pagpapaalam o ng kung ano pang mga services na meron tayo, kung ano yung epekto ng drugs no, sa katawan ng isang tao. Yes. Napakahirap po kasi pagka ang isang tao ay nalulung na sa drug. Yes. Banggit ko kanina yung behaviors, and not only that, even the loss of control. Kasi Yes. kung dating very productive siya, maari pong yung dati niyang ginagawang productivity niya ay hindi niya na ginagawa. Yes po. So, naiiba na yung kanyang behavior or Lowered yung action. productivity Opo. na. Tapos, So, ma'am, ganun na. may instances na pwede din sila, yung sobrang lulong na lulong sa droga, pwede na silang mag-self-harm. Yes. Pwede po yun, Yes. di ba, ma'am? So, Posible. Yun Ganun po yung yung nangyayari. tinitignan natin. Sapagkat iba na ang inaatake na kasi yung brain yes. So pagka ganun po yung nangyari, ang hirap, kailangan po talagang gamutin. Yes, yes, Okay. yes. Doon pumapasok, ma'am, yung rehab. Yes. treatment Doon po natin. pumapasok yung ating rehabilitation centers. Yes, ma'am. So, speaking of that po, kasama natin yung mga treatment and rehabilitation Opo. centers ng DOH. Yes, So, opo. we have, tama po ba, ma'am? 2 Yes. We have CMTRC. the Malinaw Treatment Rehabilitation Centers in at Malinaw, Here in Albay, oo, Malinaw. Albay, and sa ano yan? Camarines. Camarines Sur. Yes. So, yung dalawang po yung ating treat. At meron din tayong isa pa sa Albay, Ligao City. So, that is actually managed by the Albay Province government. Meron tayo, yes. Ligao. Oo. At meron din ibang, may private din. Yes, No? yes. Pero itong private na ito ay kailangan i-monitor kasi ando syempre ng regulatory yan eh. Yes. So, but then, syempre, kailangan natin suportahan. Unang-una muna yung ating mga pampubliko na Yes, mga yes, rehabilitation. yes, yes. Kasi marami pong benefits din sa Yes, sa opo. government, syempre, and syempre matutulungan tayo, mas affordable, mas accessible, mas equitable. Opo. So, meron po ba tayo, ma'am, the services that the people can avail? May libre po ba? Okay, oo. Actually, hindi po kasi lahat ng mga gumamit ng droga ay kailangan ipasok kaagad sa TRC Yes, or sa oo. treatment Kasi yung rehabilitation sabi niyo, ma'am, di ba, center. may Yes. evaluation. Meron, yes.
may evaluation, kinakategorize yan. And then once na nakita ng ating DDE, doctor na talagang may dependence, so that's the time na ikakategorize uli yan. So titingnan uli kung ano bang klase yung kanyang dependence. Yes. Was it moderate or Moderate, severe? severe. Pag moderate yan, so ang intervention na yan, papasok na talaga yung ating outpatient rehabilitation with that treatment TRC, Yes. treatment rehabilitation. Pag severe yan, yun yung 18 months program na ina-admit or yung mga residente Yes na ina-admit po, for opo. sa treatment rehabilitation Yes, center. yes. Okay. For ano na yun, ma'am? For long-term na pagamutan na po 18 yun, ma'am. po yung pinakamatagal, Pinakamatagal, no? Opo. Then once that the intervention or treatment will be completed, so of course graduate na sila. Yes, yun, ma'am. Oo, but the Ano yun intervention doesn't end with that. Yes. It will, of course, it will be reintegrated to the community or the family. Yes. So what the DOH looking at, ensuring na in the event na babalik, no, i-reintegrate yung PWOD sa community, dapat may nakahandang aftercare program or reintegration program. So part of that, yung aftercare program na kailangan pong i-collaborate through the MADA Council. Opo. Like for example, the programs and services of the DSWD. So mapapasok na dyan. Yes. Kung ang halimbawa ang problema ni isang PWODs, kaya gumagamit siya ng droga dahil ang problema niya ay kakulangan sa financial. Yes. So yun yung dapat na nakaprograma na ibibigay sa pangangailangan ng isang PWOD. So when we talk about reintegration program, this is not a one size fits all. So it should be a customized that will address the need of a person who are using drug. Yes. So kailangan may mga menu, tamang menu or interventions na ibibigay po yan sa isang PWOD para sa pamamagitan po nito ay maiiwasan yung tinatawag natin na relapse. Yun. Actually, yes, ma'am. Opo, yung relapse talaga. So, tama yun, ma'am, na yung reintegration. Opo. Na it doesn't stop pagkatapos mag-graduate ng isang PWODs. So, after that, the community, or I mean, the LGU must be responsible, must be held May support. accountable. May support dapat galing Yes. sa kanila. So, may continuum of care. Yes. That's the term. So, At yun po yung yun po yung sinicertify natin. yes, DOH. yes. Ayun. So, Okay. doon tayo ma'am nagmo-monitor if Opo. talagang tinututukan ba nila. Opo, yan. So, yung programang yan. The program. And Opo. then, syempre, dapat may mga livelihood service na binibigay sa kanila, di ba, Through the ma'am? community-based drug rehabilitation program. So, doon na Yes. pumapasok yung DOH. Yes. Tayo nag-i-issue ng certificate, pero the issuance of the certificate will be subjected to the compliance of requirements. Titingnan doon yung gumagawa ba talaga sila Yes, ng mga yes. advokasya? Opo. Talaga bang yung PWODs ba ay ina-assess at binibigyan ng treatment? Kinukompleto ba nila yan? Okay. Yes, yes. Meron bang magandang pakikipag-ugnayan that should be translated into a memorandum of agreement between the treatment facilities? So, para masigurado na may continuity of care. Yes. So, yan ang ibig sabihin. Hindi talaga mag-relapse. Opo, po. Ma'am, mahirap mag-relapse, no? Mahirap. Yung Pero, mga PWODs. kasi, kaya, tama ka, kaya kailangan ang support dapat hindi humindo. Yes. Kailangan nandyan siya because relapse sometimes is common. Okay. So, kailangan may handa na reintegration program or aftercare program Yes. in collaboration with the TRC and the LGU. Ayan po yung kwento ng MOA natin. Na tinitingnan sa Yes. certificate sa issuance of the certificate because we want to check that there is really ready aftercare program or Yes. CBDRP Yes, na ibibigay po sa isang PWODs who already completed the treatment. Yes, tama kayo, ma'am eh. So, kahit common talaga si relapse, mahirap kasi, ma'am, we do not know the probability na pwede siyang ma-treat, I mean, maka-recover ulit. Yes, opo. Kasi once nag-relapse, ma'am, is it double the work that we have to do?
kesa nung una There's- niyang pag-rehab. yes. Di ba, we do not know that. Oo. So, There's a need again to identify the problem. What's really the gap? What's the problem? So it's may in fact yan po yung kailangan tinitingnan as part of the monitoring of the MADA Council. yes. Kailangan tingnan yan. Yes, ma'am. Nako, matrabaho po pala Matrabaho si drug Matrabaho ang program, drug, opo. ma'am. So, Hindi po ito yung isang ano lang. So kailangan tingnan mo yung programa na hindi siya umaandar. linear, ma'am. Talagang branches talaga Opo. siya na pinagdadaanan natin. And very, very, very critical talaga yung multi-sectoral collaboration Yes. natin. Exactly. It is a must talaga Yes. siya, ma'am. And si DOH talaga, ma'am, pag sinabi nating health, encompassing kasi siya, ma'am, eh. Si drug, parang ang dami yung tinatamaan. So, pag lulong ka sa droga, pwedeng etong productivity mo dito, very lower. Tapos, marami kasing branches na tinatamaan, pwedeng hindi ka makagraduate, hindi ka makatrabaho. So, grabe yung epekto niya sa tao, ma'am. Hindi Yes. lang sa sarili mo, sa family mo, sa community, sa nation building. So, very critical talaga, ma'am, Exactly. yung support na kailangan natin Opo, opo. ibigay. At So, yes. tama. Kailangan talagang masusing intindihin kung ano yung nangyayari. Bakit marami pa rin no, na mga taong gumagamit ng pinagbabawal na gamot, no? In spite maybe of the education and awareness. But then this is part of the strategies na kailangan kasi ginagawa ba talaga natin? Yes, yes. Imagine na yung mga PWOODs can be possible na nandyan lang yan sa community. Nandyan lang yan sa eskwelahan. Yes. At nandyan lang yan sa mga opisina. Yes. So, yun po yung gusto nating tingnan dyan. Kaya po, di ba, dito na natin mauunawaan kung bakit may mga pulisiya na kailangan talagang sundan. Yes. Like, for example, the mandatory drug testing. Yan. Ayan. The mandatory drug testing that should be adhered or complied by the public and private sectors. So, ito yung yes. challenge natin. Opo. Ginagawa ba talaga ito ng bawat sektor? Opo. No? The CSC and even the DDB or the Dangerous Drug Board, no, issued a policy mandatory to conduct a random drug testing in the workplaces. So at least annually, and we are so happy we're doing that. Yes, ma'am. Diba? Diba? Kailangan mangunguna tayo sa Advocate. yes, at pag-comply, Yes, no? pag-comply. So, yan ang dahilan kung bakit yearly may random drug testing po Yes, tayo sa yes, DOH. yes. At ito yung sinusulong natin na advocacy na sana ganun din yung ginagawa ng ibang mga private at public sectors. Yes. Yun ang chine-check natin. Yes. So ngayon, pag nakita na natin na very low yung kanilang participation in terms of adhering to the policy. So that's a call. That's a call that we Call to want. action. Yes. For the public sectors through our Bicol Council for Mental Health. Yes. Yan. Yes, I-raise ma'am. na natin yan para, kumusta naman? Kayo ba? Nagkakanda kayo sa opisina nyo? Kakausapin natin yung CSC. Ma'am, patulong naman. Pa-remind naman yung mga offices, no? Yes, na ma'am. magkayo ganun. Yes, Yun ma'am. po. Yung school, ganun din. Yung school, No? ganun din. But hindi mandated ang DOH to conduct drug testing sa school. We are not the one mandated to do that. Because even the agencies, no, yung mga agencies, hindi po unless otherwise that the DOH facilities are accredited. Okay, only facilities or laboratory facilities conducting the drug testing accredited by the DOH can be allowed to do the drug testing. Sa school po. Ay, or wala talaga, ma'am. Pwedeng sa school, Pwedeng sa pwede school. pong sa workplaces. Pero sa workplaces po, mandated ang ating Department of Education in collaboration, of course, with the local government unit, through the MADA Council and the PDEA to discuss about what should we do to address, no, in compliance with the existing policies. Yes. Kasi baka hanggang ngayon pa rin, may mga batas, pero kailan ba nagkakandak po ba ng mga drug testing sa schools?
no? Iba yung sa mga estudyante, iba rin yung mga sa Yes, workers or teachers, iba rin po 'yon. Kasi iba na yung polisiya diyan. But it should be initiated by the Department of Education. So, the only way that we can assess that when we talk about that in our council. So, kailangan din natin, syempre, sometimes to check what is really happening to our dangerous drug prevention and treatment Yes. program. To ensure the detection, the implementation ng ating mga interventions, and yung continuity po ng care. Diba? Yes. Yun yung tatlong Opo, yun. opo. But maganda yung pointers po talaga na sinabi niyo, ma'am, kasi we have to have the convergence ng Exactly, ng very lahat good. ng sectors. Opo, tama. Kasi ma'am, that's why we have the awardings. Yes. That's why we have the recognitions para Exactly. ma-boost yung moral Opo, nila opo. to keep on doing these Opo, programs, opo. 'di ba? Ang papel pa ng DOH sa tulong ng council, mental health council, usually kasi pag in-identify mo yung gap, it's about referral. Meaning to say, there are also some offices who are conducting the mandatory drug testing. Yes. Now the challenge is, in the event that they will found out positive, so paano nila yan nililink sa referral? So yun yung challenge ko. Yes, ma'am. So kailangan po nilang pag-usapan yan sapagkat ito yung advocacy ng DOH that there are already health facilities ready, no, to collaborate with them Yes. kung kinakailangan na upon thoroughly check-up and assessment na kailangan yung intervention, nandyan na yung ating TRC. Yes. So kaya ngayon maiintindihan natin na dapat meron silang MOA. May mga memorandum of understanding, no? Kasi kailangan natin siguraduhin na may mga smooth relationship o yung partnership in terms of ensuring that there are ready services or intervention that should be or that must be Must be given done, yes. to a person na nakita natin na gumagamit ng droga. So Yes. it's not only about assessing, ano? Yes. Hindi lang dapat ina-assess, kundi dapat ililink natin 'yan. Kasi tatlo yung maaari nating makita na merong papasok diyan sa community, Opo. sa eskwelahan, pag may Yes, nagpositive diyan, sa mga opisina. So ito yung tinitingnan natin na gap na paano yan kinakalaborate, no? Paano po yan inuugnay para mabigyan po natin ng karapatang intervention. So yun yung kailangan pag-usapan. So I think, ma'am, kamusta yung council natin? Okay. Are So, we- yeah. yes. In fact, that's a very good pangungumusta kasi last Monday, we just had our council meeting. So, all of the key partners, no, mga advocates, discuss about that matter. And in fact, in our next meeting, would like to invite the PDEA to talk Yes. about, to enlighten some policies. Excuse me. Yes, ma'am. So with that, ang importante, pinag-uusapan at nagbibigay ng action Yes. sa mga ganong klaseng mga concerns or issues na identify. And then in fact, we have our CHED and Department of Education, Yes no, po, ma'am. as part of our council members, or while also giving updates. Yes po, ma'am. Kasi si kabataan natin, siguro sila din yung vulnerable, di ba, ma'am? Yes, exactly. Kasi mga curiosity, kapag young minds are curious So, kung ma-expose ka sa ganyan, peer pressure, lahat. So, yun, malaki talagang kailangan but gawin. but the only way to check if they are using is to conduct drug testing. Yes, ma'am. Okay, so kailangan gawin yun. Evidence-based pa rin talaga tayo. Ang mandated to do that, of course, that is the initiative of the Department of Education. They are also mandated to do that as part of the program in collaboration, of course, with the local and the PDEA. So in the event, kailangan meron silang matibay na proseso o polisiyan yan Yes, ma'am. para at least yung protection ng bawat isa, because sabi tama ka, ma'am, kanina, pag pinag-uusapan kasi ang drug, stigma yan. Yes, Diba? ma'am. Mahirap mong hagilapin even
the participation of the parents. Minsan may violent reaction, no? Sa mga parents pag magkakandak. But again, education and advocacy is very important. Very, very. Parang yan yung unang step, ma'am, sa prevention. Yes. Pagpapaliwanag kung bakit kailangan magkaroon ng ganoon, bakit kailangan mag-initiate na ganoon, sapagkat kailangan natin siguraduhin na meron tayong ligtas, no? Yes. Na environment na binibigay sa ating an enabling no environment to our schools. Yes, ma'am. So, I think nakuha na natin yung mga pointers, ma'am. Siguro yung essentially, ang sinabi mo po, ma'am, we have to have strong collaborations with our multi-sectoral partners. Second, we have to ensure and review the policies, the existing policies, kung ano yung mga kailangan bigyan ng resolution siguro. And at the LGU level, intensify implementations. Third, and most important, is the advocacy. Kasi, ano na to, ma'am, sirang plaka na tayo dito, but Yes. prevention is Paulit- better than yeah. cure. Exactly. So, di ba? That's the essence, no? It's Kaya the essence. kailangan yung tutok yung investment na sa prevention. Yes. Kasi alam naman natin pagka napiprevent natin, hindi magastos. Yes. Pag may sakit na yan, Yes. hindi lang magastos, kundi masisira yung buhay ng tao. Tama po. Yes po. Cost-effective na nga siya. And mas marami pa tayong matutulungan na buhay. Ano, ma'am? So, bago po tayo magtapos, Ma'am Wens, dito naman tayo sa medyo fun part. So, sa ating myth or fact segment, sasagutin po natin kung true or false po ba yung mga nanditong statements. So, number 1, suffering a relapse means that addiction treatment has failed completely. Hindi totoo yan. Hindi totoo. Hindi man Opo. completely, ma'am. Oo. Sapagkat na-mention ko na kanina na ang isang PWODs ay posibleng mag-relapse, no? Yes. Kaya yan yung dahilan na kailangan meron tayong ready na reintegration at aftercare program Yes. na sasalo. Pagbabalik yung ating PWODs, kailangan may support pa rin sa kanya. Yes. Gagabayan pa rin siya at titingnan kung ano yung pangangailangan niya Yes. upang masuportahan yung kanyang problema Yes. sa tulong ng community. Kaya meron tayong BADAC. Yes. Malaki ang papel ng barangay, anti-drug council, no? Sa pagbuo ng mga programa at kasama na dyan yung ating community-based drug rehabilitation program. Maaring barangay, maaring munisipyo. Yes. So sila yung mag-a-apply niyan, Yes. no? Para silang mga barangay health workers. No? Yeah. Focus sila sa ano. Sa dyan, yes, ano, sa services. services. Mm. And talaga, ma'am, na-ensure yung continuity of care. And plus, yung mga PWODs natin na graduate na, talagang nabibigyan sila ng panibagong chance at life. Yes. A new beginning, a new start. So, talagang yun. Di ba, ma'am, may mga services tayo, yung mga livelihood Opo. services, yung mga pwede nilang paglaanan ng oras, kung gusto nila magtayo ng sari-sari store. So, may mga partners Yes. tayo dun, ma'am. Para And hindi siya babalik doon. hindi siya babalik dun, di ba, ma'am? And then, yun pala, nakalimutan ko. Okay, last na. Yung sa tips, di ba, ma'am? Ano ba yung mga tips or reminders natin na alternatives kung saan pwede nating mailayo sila malulong sila sa droga? Support is number 1. Number 1, support, yes. Support. And then, of course, education is very important. Awareness. Kailangan pa rin mag-focus dun sa kanyang well-being. Yes. Now, when we talk about the well-being, we're talking about mental health. Kasi pagka meron kang lusog isip, so that's how you can protect and take care of yourself. You can choose right kung ano yung coping mo. Instead of, engaging to illegal drugs. So, why not, no? Dahil na-educate siya, nakita niya na walang magandang epekto yun. So, maaring isa rin yan sa mga programang binibigay during reintegration of aftercare program. So, number 1 talaga is advocacy. Yes. And sa schools dapat. Schools, So, family yes. schools. Yes. Oo. Okay. The support of the parents, the support of the school. There should be a concrete program Yes. that will fight
the drugs in the school. Yung bagang gano'n ng mga advocacy, dapat may mga ganong klaseng programa. Yes. Malaki ang papel nila. Okay. Yes, malaking papel din ang DepEd. Okay. Alright, so number 2, once the immediate physical effects of a drug wear off, it is entirely out of your system. Is that a myth or fact po? Once the immediate physical effects of a drug wear off, it is entirely out of your system. Depende It kasi. depends sa depends, katawan opo, natin, no opo. ma'am? So, O it's a bodily talagang, process. pagka talagang dependent na talaga yung isang PWOODs, ang hirap ng ano niyan, ang hirap kasi yan na ang proseso ng intervention niyan, papasok na pati yung toxicology, kailangan i-detox, yung mga ganon, para yes, mag-withdraw. yes. Yan pumapasok na yan, no? Hospital na talaga yan kasi mahirap yung control niya, no? Yun yung craving niya. Ang hirap, kailangan talaga may cognitive behavior therapy na gagawin diyan. May mga sessions na Yes, ginagawa. yes, yes. Kailangan talaga ng treatment or intervention. In Kaya matagal. Opo, matagal. Pero yun nga ma'am, in short, the earlier the detection, The better. the easier the treatment or the Yes. management. Yes. So that's it. Okay. Kaya part of that is actually drug testing. Yes. Okay. Number 1. Kailangan i-validate yan. I-validate, The drug testing is actually part of the strategy ng prevention. Yes. Okay. Alright. So, number 3 naman, ma'am. Alcohol abuse is less severe or dangerous than a hard drug addiction. Kinumpare niya po sa alcohol. Opo. Alcohol abuse is less severe or dangerous than a hard drug addiction. It depends kasi when we talk about addiction, maring parehas ang epekto niyan. Yes. Kasi It minsan depends ma'am, on dependence. alcohol and drug, they go hand in hand. Yes. Although mas madali yung Alcohol. mas madali yung Wala. parehas kahit yung drugs, especially depende kung yung quantity na Yes, ginagamit yes, niya. yes. So depende anong klaseng Klaseng substance yung ginagamit niya. So yun, no? So, kailangan talaga, ma'am, it goes back to advocacy. Ano ba talaga? Kasi Kaya, hindi naman natin opo. pwedeng ipagbawal Opo. yung mga drugs sa drugstore. Hindi natin alam. So, Oo, iba yung drug. Yung drug use kasi, it's a common term na whether we are using the drugs therapeutically Yes, or the yes, drugs na illegal drugs. So, drug. Pero yung tinatawag na natin na illicit. addiction, diba, ma'am? yung Oo. drug, using illegal drugs, no? So, yun iba yung definition yun. Yun yung mga taong gumagamit ng mga pinagbabawal na Yes. gamot na nakakasama na rin sa epekto nila. Yes. Pero ang gusto ko pong i-highlight kasi dito mas maganda na kailangan hindi ka talaga titikim. Yes. Yan. Opo. Kasi pag tumikim ka, It's hard to stop maaring nasarapan. Maaring, Yeah. di ba, ma'am? So it can taint your brain Yes, and accept your belief na ay Yes. maganda pala itong epekto, nakalimutan ko yung problema Yes. ko. And then later on, ginamit mo uli, no? Yes. Tapos nasarapan ka na naman, Kumbaga, gumamit ka nafi-flip naman. yung switch natin. So yun yung pag na-form yung addiction na yan, yun yung mahirap, no? Yun yung mahirap. Yung gusto nating iwasan. Yung iwasan. Kaya yung advocacy natin, it's better not to use. Yes. Kasi And yung siguro- addiction mahirap Yes kasi. po. And siguro, ma'am, we should advocate by, hindi naman warning. Kumbaga, ipakita natin talaga yung mga harmful effects. Para hindi naman out of fear, out of knowledge nila na ito yung mga pwedeng ninyong kahantungan. Opo. So, that's... Pati yan. Opo. Yes, yes, yes. Ganun yung mangyayari. Anyway, may mga iba't ibang klaseng epekto naman yung drugs. Yes. So, depende sa It depends paggamit, talaga, no? ma'am. Kaya we have... Pero, syempre, para hindi na tayo mapunta doon sa pagkakategorize na ano yan, mas magandang dito na mag-start na hindi ka Sa talaga. start pa Kasi lang. kasi dyan yan magsisimula Yes. Malaman na nila, maging aware na sila. Tama po. Kaya, Yes. yung ating atake dyan, kailangan tingnan na maganda yung kanilang coping. Yes. Diba? Kasi minsan, Dyan yan mag-start
Pag hindi maganda yung kanilang coping, namumroblema pa lang, o iinom na ng alak, Yes. mamumroblema lang. Kasi Pag yun uminom yung ka ng quick fix. Yes. So, Pag uminom ka ng alak, hindi mo maiiwasan na baka yung barkadang kasama mo gumagamit ng droga, Yes. mape-pressure ka, syempre pakikisama, mga bata ganun yan eh. And then syempre yung iba na-curious gagamit. So yung paggamit na yun, sa simula maaring walang ano yan, Gradual pero kasi yung isip effect. mo, lalo kung may problema isang bata, it Yes. can be captured as a solution. yes. So, yun talaga, ma'am. Education. Education. Alright. So, second to the last, prescription medications are completely safe to misuse. Parang same lang to, ma'am, because they are doctor approved. So, yung sinasabi nyo nga, ma'am, syempre it's a myth. Kasi ang sabi niya, di ba, ma'am? So, we have different kinds of drugs. So, it depends talaga, ma'am, sa behavior natin. Kung paano ba natin siya ginagamit. And yung misuse, dun tayo nagkakamali sa pag-misuse nung substance na yon. So, yes. So, last but not the least po, ma'am. Addiction is a choice or a sign of moral. Of course, it's a myth. It's a myth, di ba po, ma'am? Yes. But if you are going to align morally, ang tao kasi pagka halimbawa, alam mo yung you focus on your self-care, that is already a moral obligation. Kasi you respect yourself eh. Yes. Diba? Yes. So part of that, you take care of yourself. Yes. So, syempre, pag ginalaga mo yung sarili mo, iniiwasan mo yung mga bagay na hindi dapat ginagawa. Yes. So, I believe, yun yung dapat na pundasyon. Yes. Start with a good choice, or a right, Yes. and good to your health choice. Yes. Choose the healthy option, Yes. ika nga. Ayan. So, maraming salamat po sa ating Regional Program Coordinator of the Mental Health and Substance Use Prevention Program, Ms. Wendalyn G. Baluis. Ma'am Wendy, maraming salamat po sa Diyos muli. mabalos din. Yes po, ma'am. Maraming salamat po. And surely, marami pong natutunan ang ating audience patungkol po sa ating pag-iwas, yung mga preventive and promotive measures para po i-stop na natin or iwasan na natin sa umpisa pa lang ang paggamit po ng illegal na droga. So, Ma'am Wens, we're very happy na you said yes to this interview. And talaga, ma'am, yung mga key takeaways na lang po talaga natin is number 1, yun nga po, yung early detection natin sa tulong ng ating mga partners, sa tulong ng ating programa sa DOH, magagawa po natin ito at mas may improve po natin ito. Number 2, yung gusto ko rin po yung sinabi niyo yung about sa we have many facets kasi we have many branches. So talagang integrated dito yung mental health, yung coping mechanism. So we have to know kung ano yung healthy coping mechanisms para sa atin. And it starts syempre yung mga young age, hindi pa nila fully aware or hindi pa nila alam yun. So, dapat may support. Yes. Number 1, support. Coming from the school, coming from the parents, coming Right. from everyone around us. So, number 3 naman po is the social behavioral change or yung tinatawag natin na advocacy and health promotion. So, yun po din. It's very, very critical. So, thank you so You're much, welcome. Ma'am Wendy. Thank you so much, and For this mabuhay. chikahan. Yeah. Thank Okay you. po, so dyan po nagtatapos ang ating chikahan on our 12th episode, Say No to Drugs, Combating Illicit Drug Use and Addiction. Thank you so much, Ma'am Wendy. And, yes po, have a good day po. Thank you po. Huwag nang antayin pang magkasakit. Konti lang, Kumonsulta Ma. sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers.